Dito nga tanong magsuon. Itong dito, pero nakadirty kitchen iton. Bali ni Ruli. Simento naman. Gimbungbungan at hikuan. Mutiw. Ginto yung Ruli na ho, naniya nga, di kayo mag-close ni Ruli. Pagkato naman pag-confession it. Uy, ini ka man yaw. Oo, okay, bayo ka ro, punitil. Nawarang asawa. Bura-bura ko kita imo tayo. Sa pag pinuhay budoy, kayo ho. Nana to yaw. Laray na, simanugangan ni Ruli. At ni Ruli. Ay tang pamilya, mga buo. Kali kami kuan. Ay kay pa, kuanong ko nga. Idoy pag Ruli ang kay ako ikaw tigdulong pare bang Joey ni Viano. Di riya wa kay gito, mabutan ba yo? Oho. May humay. Nga. Meton. Kita kaya kita mo tayo. Nangunin mga daon sa ating. Oh, damot kuan ko nira. May umay pa to may balay ni mabitan. Mana? Kumaon ako dira. Transit man. Wala. Bor pa nun. Wala to ni kuan binibasa ka mo, di ba? Kamo kita ano wala to niya kuan. Maram to niya. Dalawan. Pero masalak tanganin mga kuan ato. Wa na. Na man to nila. Dali di ko ginabusaran dewat nga magkakuan ko na iyo. Kabang nagmasiplatan masing lutang ako nakadara ano. Tama to. Nakatawag naman mo kay sabi ni mga kibagabaga kajuan. Amot niya din do. Man ko na to Pasko 24. Kuno hay inging wala ka balay sa nagto. Matay sa kabalik. Upat ka balik. Kidindo adi pa. Amo ni pre kuno ka amot ba 200. Nya nalalad ko no sa kuno ko. Adi yang sobraya ako ni darunya kay kan kuan ko bagadamo. Kaya wala ko tumahi mo kay mo man ponsingan ko. Ay, paglakad yung message ko. Pero di rin dahil ang message. Sa pudoy, di rin na pwede nga din yung kuwandoy, sunod. Dito nga nila, oyo lagi. Kaya ano yun? Di mambulabo. Ngayon po. Napausa, yung mga pransing. Ay, yun. Kaya di na nga naman pransing nagkuhan-kuhan. Bakit kaya balay din yung kinita ngayon na ito. Sigang ko lang. Mga nita, di mahiling baring. Ay, matay, nangangurutong taong dildo. Din dito hay lugod ini nga tuwing bata kay haros ng kuan lugod. Tani Joe. Alin sa ko una na. Sakay yung ari kanina kasi patak. Nya kasi plat. Do, tawag sa kayo ano? Ambag na ako nakarinyo ba. Ayon tulo ka gabi da, balay. Kamanalas ng adlaw nagdida transaksyon. Di riya sa pagkaon akon ang aktor, perbunding, asawa. Nagastos na pa kong 300 kay tagaan ni kailangan ko yalik 500. Palitan ko soft drinks, sigarilyo, magburo pa, snack, ng asawa. Paghangyo ko New Year, kaya may dako 3. Pero lod na ako, anak ko na ito, may pakaong kayo. Kung maburlay ni, matag ni kayong 5, pakaong ko. Pakisakto, hindi diha akong kuhan. Ay, gincat ko naman kuhan. Paniguro ni Mero, ginsinggitan ko nga ni. Tapos sa nagkanong pag-agi. Agita na kami, nakadong ang pagkita na kanda. Baga mo penchimpohi yan pa. Baga nagpa adlaw di da kanda kuan. Ya kanda. Ngadi dan iraloy gawat so siday kadayan yan. Taka di na makarani. Nda kadayan yan. Sering bayaw. Lisang pagpasangin nga datiris nga magpatsusal di ba may datira tiris may saksakan. Di rin na listado na gyud. Paniguro ha. Nga di ka mabadsa ni Papa. Ang badsa talaga niya na, aman singin parit tab-tab yung gop. Istorya kami ano nga daw, badsa talaga. Ano? Hey, kuan sa kayo. Hindi. Aroy bata ginuko, ginuukot ba? Okay, kapira ko nagdiraha. Kaya ayaw ko. Tira ban rugad amo tong tirada. Kinang nanti mo tama, lingaw ni mano, di ba? Kaya kung dito maka-episode so,
Kaya kung wala nilinding kayang lanon, ay so, sigurado to. Pinakakuan ko na yung hato hakong tres. Hata ka 2,000 mga bata, oh. So, palibot up. Yung pa na nakakulo, papalisin ko, panakot. Hata ganyan to, balik ko sukli. Yung nga asawa pina mga tanan niya, sa kuwan nga tanan. Inin 137 dito. Dito makiraypat panakot. Pinoy na akon. Ginibanan ko ngayon ito kuwan, 7. Balik ko sa nga isli nga sigaryo. Managtulang 20 na asawa. Ito ang kukunin lista. Akadi man. Kaya dito, pagpalit yung panakot, yung palista ko kan may. Diba? Luy 20, sugad ba? Adi man. Balik yung sukli. Naghuring, gudi dinding mga inanglan niya. Pero kung di pa kuhan, kumbaga tuhay, kumbaga sugar balaaton, marang warga trabaho. Kailan na ito, di ba? Kailan na ito, nasukli. Ganina, burbarikig ako. Brad, pamahaw. Pwede makaroon yung parot ako. Oo, mula. Alang manimo, sigmong pagkutro. Maabtan na oras, kariguna ako. Ay mama, nakidali. Ay mama, sing ka din nga. Parot ka. Sakso, si miring digdig mga di na nala sunod si mana ko mga tusugod. Imbay dananim sa ko. Na ito kay may hapon ba ko? Oo, sige. Wala na kita na. Sige na. Ay. Sunod na kung mga niri dotol. Madali labas sa mga kwarta kita sanod plano yung mga to kita ala. Kita plano nga ni kung sumugi maunahan ko to. Kaya pag abot nga to, mga pinag-adlaw, lari-laray. Ang tipo, di ba makaroy mo ito bisla. Kung papajikas mo natin kay, wala yung tao mga kuwanin ng mga bata. Ito, od ko man papajikas. Ito sa mantari ba? Karong ko ba? Ito. Masusukli uli la. Maka-ipsot nga ni, pwede ak makuan. Magprimbang kita, no? Jikas la. Kasi kung si mama. Ito kasugod ma. Di ko magsaruwal nga to. Mag-shirt lang ako. Si Masa. Pulaong. Nakaliwan-liwan-liwat. Pulaong. Kaya pag-atik nga to sa karoy, wala magdinarang bado nga damo. Kaya maara mga damo kan ang kuluming din mga bado. Ngaron lang ako. Kaya ba? Kayawang kulaan ay. Di nga ni buwas. Ni kulisoid. Merkulis. Pwede ako. Hindi tandong. Ano yung tandong? Pero wala pa ito madahil. Kibaga ko ang pagkakuan. Kalakat. Pero makuan yan ito. Kalakatan. Pero sigurado ito na doon. Arok-arok. Lipis-tulis. Sigurado mo doon. Hiram-hiram ito. Pero wala pa mapunto siya ng klase. Gusto itong ito, naluluwa niya doon. Ayun, gusto ito. Magkuhan ito. Masarili. Pulir ng pinggir ko, hiram-hiram lang. Hiram labas sa sugan. Isa ito na naman din eh. Tapos hindi. Pag baga, maglaway. Buwan normal naman sa... Waray naman to. Buwan normal naman ito na yung mga butang. Oo, sugat ito. Waray itong baga kuhan na. Waray itong baga. Sinisiring nga baga kuhan. Pare, wala ito na itong gapang mga lalaki. Ala. Luway gat. Sulibang ko, bumalik ka ni Dindin doon. Sinakaplano ka di araya. Mas hi, papa. Iti mo na laray, bukti nga ito araya ha. Oo. Tingnan lang nga. Bahin ato na dito nag... Bago ato na dito nagtambay la. Pero la. Ewan, may ibo rin eh. Ini. Oh. Oo. Jesus, di mapasakay. Paul, pasak niya! Napasakay ito. Ay, doro. Nahibakin niya nag-grocery ako na. Diwakin. Sa ganing nag-awagap kulop ni Ryan. Bangi, Alfred, ikaw nagsiyan. Kaya na bara, kaya imo ko nung sukmat ko nung kulsok. Doro, di, magsukmat balin. Pareherang kabuot. Sa butira. Ore, manday ko kung sumat. Ha? Ore, may po kung sumat. Ano, pagkasabotira? Sige daw. Gani ka. Oh, bot. Waray, magkita mo lang din yan, no? Rato mo na wala. Naudira. Mga papuya, ito dito makuri itong dudes. Kung anong dudes. Kaya mapikihan itong dudes, manlaglag itong kaupod. Ito, may masinahan. So, ganito, kung may masinahan, so nasina ko lang tayo akong tuyaw ko.
Pinanomat man itong, ako makasiri nga akong tiguan, di ba? Ton. Kaya ayaw dit maglabot kayo. Ton. Mga bata mo, di pa kong amo, ibang ang tunog sa namasket, pinatangis nga ni, pare kang tataboy ba? Paangis man ito naman. Nasa po na to din. Ha? Nasa po na dito. Mo itong sayop, diri, yabugoy pa. Ug sa iya maghiyabo, kinahanglan, mapilaan niya ta mahit marijuana. Kaya tamat marijuana, amot makalibog, malibog yung ulo to, di ba? Malibog. Ragdi, dito ka ba? Kada yung baguhan eh. Us, libog ka. Mo, pangyayakin natin, una ng tigol. Salit, sigura ako na ba to? Importante kung natigol ka. Kaya ano, nawara ka man shooting, kinahanglan mo mapipil ni mo. Uy, ba? Di ba? Kaya puro ka na itong nuray mimi, wari kaon. Di, samantala kung naka-igol-igol ka, ganang kaon. Pero kung diri ka na, Kayo pa rin. Uy, di ka rin ko na. Di ka nagkuhan din. Kuha na akong pilak. Kuha nang kuha na yung mga kwarta ko. Sunod na lagi ka din. Sige. Alanganin lang din sila ka nagbayo. Naglakas nga na. Kung nakabalik at kumalo. Pag-asip dito na yun. Kapag yung lima. Tapos lumatag yung string. String. Down. Ito, masag minagla. Ganun nga, ano. Sino? Kita man ako doon sa inyo sa kauoo. Itinao po doon sa trabaho. Ito ang trabaho doon siya sa kauoo. Mga kanagit ko nga. ang butahin. Ang pitlo ko, ng tatlo mo, ang butahin. Amot lang eh.